Hello everyone, it's Kath and welcome back to my channel. Finally, we are going to review the Pop Studio from Sarah Geronimo. And before we get started, thank you so much for clicking this video, and I hope you can join my family by clicking subscribe, and pwede nyo din i-click yung bell icon sa tabi nun para notified ka every time na mag-upload ako ng bagong videos. And of course, follow me on my socials at kathirinco. And yes, wag na nating patagalan, simulan na natin. If you wanna know my review about Sarah G's makeup brand, then please keep on watching. So yes guys, itatry na nga natin ang bagong launch na makeup product ni Sarah, which is the Pop Studio. As you can see, I got the big or huge packaging, and sa loob nito yung mga makeup products. Empty na siya sa loob kasi tinanggal ko na nga yung mga products. Ayan. Begin open mo kayo. So, may mukha ni Sarah G here. Ayan o. Super laki. And ito, empty na siya kasi nga nakadikit dyan yung mga makeup products. And andito sa likod yung mga available na products. So, merong foundation stick and liquid concealer, mattifying and coverage powder, blush and contour, brow pencil and mascara, lengthening and volumizing mascara, lip and cheek tint duo, matte lipstick and lip balm, liquid eyeliner pen duo. So, ito yung mga products. But, I don't have all of the products. I just have 4 of the Pop Studio products. So, ito sila. Yan. Tada! Yan siya. So, meron akong blush and contour. Ito yung tsura niya. And, ito siya sa loob. Pag in-open mo, ganyan yung itsura niya. Yan. And then, meron din siya sa loob na kasamang pang brush na super cutie tiny brush. Ayan. Ito sa loob. And then, may mirror siya. Siyempre, ito yung mirror niya. And then, I have the duets. Ay, this one pala is, meron siyang parang title. Ito, Tones, Blush, and Contour. Ito namang isa, Duets, Mattifying, and Coverage Powder naman siya. 8 grams. Ito naman yung itsura niya. When you open, wait ha, yan siya. Duo siya talaga. Super white and medyo nude or skin tone na shade. And then it comes with a mirror as well. Tapos meron din siyang sa loob nakasamang puff or sponge. Yung mga usual na sponges. And may naka-print na Pop Studio. Ayan. Ayan siya. And the packaging is so lightweight. Medyo makapal siya. But, plastic lang siya. So, basically, kapag nabagsak mo siya, may tendency na talagang masira or mag-crack yung product. So, ayan. And the next items I have here, the Majors. Ito yung title nito. This one is the brow product. Majors brow pencil and mascara. 9 grams naman siya and dual din siya. Ay, tama ba? Oo, tama. So, sa taas, ito yung brow pencil. Ayan. That's the brow pencil. And dito naman sa ibaba, which is yung medyo makapal, is yung brow mascara naman. Ayan. So, ayan siya. This one is in the shade 01 or browns. Ayan yung shade niya. Ayan yung shade niya. Okay, the last item na ipapakita ko sa inyo is this one. The Pop Studio Tempo Lip and Cheek Tint. This one naman is 12 grams. And dito sa isa, baliktad. Yan siya, lip. So, lip tint medyo dark, purplish, or medyo may pagka-violet yung shade. And then, dito naman sa baba,
Dito naman sa kabila is, actually, tinry ko na to nung nakuha ko siya. Ngayon ko lang siya nagawa na review. Pero, ginamit ko na to, I think twice or thrice sa office. And, ito yung shade na pinili ko, yung medyo dark red. And, sobrang dark nung nakuha kong shade. This one naman, yung shade nito is 01. So, itatry na natin siya. I don't have anything on my face right now, except yung lip tint ko. Kasi, nag-film ako kanina ng video, ibang product. So, this one is my second video na for today. Try muna natin, of course. Unahin natin itong si Duet's Mattifying and Coverage Powder. So, nakita nyo kanina yung pinakita ko. Ayan siya, diba? Feeling ko super puti niya. Gamitin muna natin ito. White. Ooh, it's super powdery, as you can see. Sobrang powdery niya. Yung white muna. Super white naman. Ang puti niya. Ito pala sa side na to, gamitin natin itong white. Ooh. Para siyang alam niyo yung Pond's na pressed powder na color white. Ganun siya. And hindi siya translucent, so may coverage talaga siya. But ayan, nakikita ko sa camera, super puti niya. Try natin i-blend. Ayan ang puti niya. So, i-try natin itong shade na to sa kabilang side. Pili ko mas okay itong shade na to. Tapos, i-try natin silang pagsamahin later. Powdery talaga siya, Makikita nyo, nandiyan na yung, ayan, nandito na yung product sa niya, packaging. Feeling ko mas okay din na pagsamahin silang ganyan. So, i-try natin. Ayan, makikita nyo yung difference dito sa side na to. Super white, and then dito sa kabila, mas okay siya. Pero medyo dark siya sa aking skin tone, but let's try to mix both. Tapos, lagyan natin siya dito para pumantay yung color. Pantayin lang natin. Ganda lang natin ng maayos. As you can see, super puti na niya. Wala akong kahit anong base. Hindi ako nag-foundation. As in, bare face lang ako. And, ipapantay na lang natin siya sa neck. So far, I think, kung magaling ka lang talaga mag-blend, kung mabe-blend mo lang siya ng maayos, okay naman siya. It's just that, wag lang yung puro white yung gamitin nyo. I-mix nyo na lang siya, or might as well pure na itong shade lang yung gamitin nyo. Para hindi siya ganun kaputi sa face. Okay. I'm done. And now, let us try the tones, blush, and contour. Tapos, ito yung brush niya. Okay, tinry ko na siya. So, super powdery niya. Yun yung kanyang pang-contour. Probably. Medyo, ang pangit lang ng brush na ginamit ko. Pero, i-blend na lang natin siya. Using this one. Yung ating makeup brush. Okay naman siya for me. So, yun nga lang, medyo super dark siya. Pero, kaya nga meron tayo nito, pwede nating dampian yung brush and then i-blend lang natin para mag-lighten yung contour. Ayan. Diba? So, next naman itong blush. Super pigmented. A little goes a long way. Dito naman sa blush na to. Dahan-dahan ako. Sobrang nagsusumigaw na blush.
i-blend ko lang ng maayos. Pag super dark pa rin for you, balikan mo lang to. And then, yan. Medyo patahimikin nyo yung nagsusumigaw na blush pag sumobra. Ayan, okay na. For me, okay naman siya. Ayun, no? Super nabe-blend ko naman siya ng maayos. And dito sa mirror ko and sa camera, it looks nice. Okay, so let's move on to pangkilay. Okay, so ito nga yung Majors brow pencil and mascara. So gamitin na natin yung pencil. Ito siya. Ay! Oh my god, naputol. Naputol siya. This eyebrow pencil is too light for the color of my brows. Super black kasi yung brow ko. Ay, hindi. Okay naman. Yun nga lang, guys. Ang masasabi ko dito, sana, imbes na brow mascara, yung nasa kabilang dulo, sana, spoolie na lang, para, diba, easy access lang siya. Pagkatapos mo, pwede mo na siyang brush. But since wala siyang kasamang pang brush, kumuha ako ng sarili kong spoolie. And yan. Okay. Looks good naman. Medyo light nga lang yung color for my brows. And then, let's try the eyebrow mascara. The mascara. So, pag ganyan siya, ang light lang yung color niya. And, yeah. Light yung eyebrow mascara. And, super laki ng wand niya. Kaya, nagkakalat siya. As you can see, meron ng napunta dito sa taas ng eyebrows ko. Kasi malaki yung wand. Sana yung wand or yung applicator is medyo manipis pa. And mas darkest shade pa sana yung color niya. But, ayun yung itsura niya ng aking brows. Ayan siya. Medyo kumalat siya nung nilagyan ko siya ng mascara, ng brow mascara. But, lastly, apply na natin itong lip tint. So, buburahin ko muna yung nasa lip ko. Okay. So, apply na natin siya. Ayan, ang ganda nung pigment, anong color niya. Yun nga lang, ang masasabi ko dito, di ba na-try ko na to before, sinabi ko, na-try ko na to gamitin sa office, and although maganda yung color niya, super drying siya sa lip, to the point na nagsugat na yung lip ko. Sobrang sensitive kasi yung labi ko sa mga matatapang na lip tint. And I can say na itong popstudio, yung formulation ng lip tint nila is matapang, to the point na yung labi ko is nagbabak-bak-bak-bak, nagbabala siya and nagsugat na siya. That's why, nag-stop akong gamitin to. Pero so far, maganda naman yung kulay niya. Ayun. That's it for our video for today. Again, these are the new launched makeup brand of Sarah Geronimo, and available na to online, and you can check their Instagram account or their website at popstudio. And yes, and check out their prices. I will just put the price list on the description box. And yes, thank you so much for watching, guys. I hope you like it, and if you do, please make sure to hit thumbs up, comment down below, and also don't forget to follow me on my socials at kathirinco. Please share this video to your friends if fan na fan sila ni Sarah G, and if gusto nilang itry yung makeup ni Sarah G. I hope you can share this with your friends, and don't forget to subscribe to my channel for more videos, and stay confident. Bye, gorgeous!